Ito naman ang tips ko sa inyo na pwede kong i-share. Pag kayo sinisinok, ganito ang gawin nyo. Huminga kayo ng 3 malalim. Katulad ng ginagawa kong ito. Tapos, uminom kayo ng 1 basong tubig. Mawawala na inyong sinok. Kung sakaling hindi maalis, ulitin lang po ninyo maya-maya. Sa katapos noon, maaari na siguro itong makuha ang sinok ninyo.